Ma'am na challenge sa tawag kung magsalig ka sa di. Kay kung magsalig ka sa ila, wala kay ka. Kuha na sa imong kinabuhi. Gamito sa nani mo yung tail. Sampiang gamit ko kay mao ni pursa na kusog. Asam sa ka manghilotay o dire wala di ka maghilotay nga rin. Nagkot dire gani katong gikabuhi gani. Na babae. Ang babae gani kung kabuyon, pwede ra buko-buko hiloton. Mabaw sa pusod. Mao na say kabkabon. Sa babae? Oh. Kabuyon. Padong sa ubos. Nya kilid ari diri na may bagtak dapit. Wapay ito eh. Dili nga nangitag trabaho akong kuan gini kanan. Diri sa sila nanarbaho di ay? Oo, construction akong papa. Yung mama? Umlabtan. Nasaan oras sila? Ano, ito na sa lang kilibutan. Ah, nangamatay na? Oo. Ilan mo kagsoon? Sa kadusina kapin. Isayas may kabuk. Di mo ka na eskwela? Dili sa kuan, Mandawi, City Central. Itong eskwela ka, mo gapon? Bisod gapon kag swat? Tiil. Tiil gapon? Tiil gapon. Ang uban, kumplito ka mo pero wala na narbaho ingon ani, nagpakilim mo sa daan. Kung sa may masulti ni mo anak nila? Hindi naman sa kinaya sa tao. Kung asa sila photo. Ako kay, di ba mahimo kung di gamito ng may kamukan. Gamito ng kamukan kay sayang kay nagkasto. Na nagpaidok ka na ito niya, di nagpagumito ng grado sa tinarong. College level ko. Sa course ni mo? Ka-designer. Designer. So, niundang ka? Wala. Graduate ko sa kwan. Ni graduate yung ka? Sa Mactis. Dito sa NCC. Mandawi. Nawa lang ka mo trabaho sa gobyerno? Kaso na mga apply sa gobyerno. Pass sa requirements. Ilabay na mga itong surahan. Ilabay? Kisa may ibawan mong ilabay ra? Kadaghan ko kabasa sa kwan mga basurahan. Mga requirements, ilabay ra. Mga tawag. Huwag mga tawag, ilabay ra. Dili o naman sa kanang kwan. Dool sa luwag nila. Requirements ni mo, gilabay sa day?
pasok daw na ko. Nya, kita di ka nga nasa basuran. Dagang bang kita sa mga kuwan daw, mga basurahan, mga paidita. Gusto itong pasa sa kuwan, sekretary. Bilin ta sekretary niya, huwag yapon. Kapag naisip ka, puso'y napupukaw. Naglalaho ang mga salita sa bibig na kahirap sabihin. Ako'y nabubuhay nang walang magawang sakit. Sa gitna ng pag-iyak, wala nang tumutulong, biglang sumulpot ka. Ako'y namumulila sa iyong mga yakap, bakas ng iyong halik, napapakas sa dilaw na buwan. Ngunit ang puso kong sugatan, nais yakap